Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ungay. Taong 1984. Paya, Eastern Samar. Itong mga panahong ito, kasalukuyang isang antingero itong si Ungay. Matagal na siya sa larangang yon at doon na rin siya nakabuo ng sarili niyang pamilya. Nagmula sa angka ng mga Dibino ang kanyang asawa, kaya naman noong nagkaanak sila, malaki ang kanyang pag-asa na lalaki rin yon sa larangang kinamulatan nila. Sa halos ilang dekada nilang paninirahan sa Paya, marami na rin sila roong pinarusahang mga nilalang. Kabilang sa mga ito, ang iilang mga mambabarang at mangkukulam na sinunog ng kanyang asawa. Kapag laban sa espiritual na aspeto, hinahayaan niya ang kanyang asawang gawin ito, pero kapag nasa pisikal na estado naman, siya ang humaharap sa kanilang mga kalaban. Alam nila Ungay na mapanganib ang kanilang sitwasyon, kung kaya't walang araw na hindi nila pinapalawak ang kanilang mga tinataglay na karunungan. Sa pagsapit ng taong ito, meron siyang nabalita ang grupo ng mga albularyo na gumagawa ng mga ritual sa kaliwa. Malapit lang sa kanilang baryo ang mga nilalang na yon, kaya na may inaasahan na niyang dadayo yon sa kanilang lugar. Pagkaraan pa ng 2 linggo, hindi nga nagkamali itong si Ungay. Habang naglilibot kasi siya noon sa kanilang lugar, nasipat niya ang grupo ng mga matatandang naglalakad na nagtatangan ng mabibigat na presensya sa kanilang mga katawan. Noong una, inakala niyang pinaglalaroan lamang siya ng kanyang pandama, pero pagtitig niya sa mga ito, doon niya napansin ang mga kakaiba nitong kargang agimat. Bakas din sa aura ng mga taong yon ang dati nilang presensya ng kanan na animoy unti-unti nang nawawala. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, bigla naman siyang kinumpronta ng isang matanda na nagsasabi ng, "Anong tinitingin-tingin mo, iho? May problema ka ba?" Nang marinig naman ni Ungay ang sinabi nito, hindi naman siya nagdalawang isip na sumagot doon ng, "Kayo yata ang may problema. Sa dinami-dami ng lugar na pwede niyong puntahan dito pa. Tatapatin ko na kayo. Ayokong maramdaman kayong gumagawa rito ng kung ano-ano. Nananahimik kami sa lugar na ito. Huwag niyo kaming gambalain." Pagkarinig naman ng albularyo sa kanyang sinabi, nanlilisik naman ang mga itong nakatitig sa kanya habang nananatiling walang imik. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pagtititigan, dahan-dahan namang naglakad papalayo ang mga ito nang wala ng kahit ni isang katagang sinasabi. Hinayaan lang naman yon ni Ungay dahil kahit papaano umiiwas din siya sa gulo. Sa paglipas ng mga araw, nanatili pa rin sa kanilang lugar ang grupo ng mga albularyo. Nanuluyan yon sa kanilang kakilala na nagmamay-ari rin ng malawak na palayan at tindahan ng bigas. Dahil dito, minabuti naman ni Ungay na pakiramdaman ng mga taong yon sa kadahilan ng kahit anong gawin niya, hindi pa rin nawawala ang matindi niyang pag-aalala. Yung tipong kahit wala namang ginagawa ang mga taong yon, malakas ang kanyang kutob na meron itong masamang pinaplano. Dahil dito, agad naman siyang humingi ng gabay sa kanyang asawa upang magkaroon ng kaliwanagan ang kanyang isipan sa pagpapasya. Isang gabi, matapos ang kanilang hapunan, pasensyoso naman siyang naghintay sa asawa niyang nagpapatulog sa anak nila. Pagkaraan lamang ng ilang minutong pananatili nito sa loob ng kanilang silid,
agad din naman yung lumabas patungo sa lugar na kinaroroonan niya. Nang makaupo na yon sa kanyang tabi, doon na sila nagsimulang mag-usap ukol sa mga taong pinagdududahan niya. Ayon sa kanyang asawa, hanggat wala pa yung ginagawang kakaiba, huwag siyang magpadalos-dalos sa kanyang magiging pasya. Bukod kasi sa magdudulot lang yon ng sigalot, maaaring hindi na rin nila malalaman ang tunay na pakay ng mga albularyo. Naniniwala kasi ito, merong mga katulad nilang gumagamit ng lihim na karunungan ng kaliwa upang mapatay lamang ang kanilang mga kalaban. Dagdag pa ng kanyang asawa na isa yung uri ng sakripisyo para makamit ang kapayapaang matagal na nilang inaasam. Nang marinig naman ni Ungay ang sinabi nito, wala naman siya roong maisagot dahil alam niyang may punto ang sinabi nito. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap, doon na siya nagkaroon ng pagkakataon para magtanong sa kanyang asawa ng, paano kung salungat pala sa inaasahan natin ang gagawin nila? Maraming mapapahamak na mga tao rito. Basta, gagawin ko ang mga bagay na nararamdaman kong tama. Manatili ka lang dito sa ating bahay. Bantayan mo ng maigi ang anak natin. Nang marinig naman ng asawa niya ang kanyang sinabi, tumangulang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, "Kung ako sa'yo, kausapin mo sila ng malumanay. Nasa panig natin sila, kaya ano man ang opinyon mo, nasisiguro kong pakikinggan nila ito." Dahil sa sinabi nito, doon niya napagtanto na yun nga ang pinakamainam niyang gawin. Lumipas ang gabing yon. Nagpatuloy ang pagmamasid ni Ungay sa pinagtitirahang bahay ng mga albularyo hanggang sa magkaroon siya ng pagkakataon na kausapin ang mga taong yon. Inabot din siya ng 5 araw kakamasid bago niya tuluyang napagtanto na wala naman yung ginagawang kakaiba. Isang gabi, habang nagkakasiyahan ang grupo ng mga albularyo sa bahay na tinuluyan nito, walang pagdadalawang isip naman siya roong lumapit. Nang masipat naman ng mga albularyo ang kanyang pagdating, bigla naman yung natahimik buhat sa labis na pagkagulat. Pag-upo niya sa bakanting silyang malapit sa mga ito, agad naman niyang inilagay sa mesa ang dala niyang gulok habang paisa-isa yung pinagmamasdan. Maya-maya pa, pag-ubo ni Ungay, walang pagdadalawang isip naman niyang ipinagtapat sa mga ito ang rason ng biglaan niyang pagbisita. Ayon sa kanya, kaya siya roon tumungo ng 10 oras ay para direktang itanong sa mga albularyo ang tungkol sa kanilang pakay sa baryo. Bagaman may kakaibang kutob na nararamdaman itong si Ungay, nanatili pa rin siyang bukas sa mga paliwanag ng mga ito. Dagdag pa niya na kapag nalaman niyang totoo ang rason ng mga albularyong yon, mangangako siyang ititigil na ang anuman sa mga bagay na kanyang ginagawa. Matapos naman niyang mailahad ang kanyang mga sinabi, kitang-kita sa pagmumukha ng mga albularyong yon ang animoy pagpipigil sa kanilang pagtawa. Hindi naman yun gaanong pinansin ni Ungay, lalo pat hangad niya lamang na malaman ang totoo. Maya-maya pa, nang mapansin ng mga ito na siya ay seryoso, doon na yun dahan-dahang tumahimik at kasabay nito ang pagwika ng pinuno ng mga albularyong yunang, "Wala kaming masamang hangad sa lugar na ito, Antingero. Itigil mo na yung ginagawa mo. Wala yang maidudulot na maganda. Matagal na rin kaming nagtitimpi sa'yo, kaya kung maaari sana, magkasundo na lang tayo. Sa huli, tayo pa rin naman ang magkakampi-kampihan." Dahil sa sinabi nito, doon na pagtanto ni Ungay na maaari ngang nagsasabi yon ng totoo.
Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon inilahad ng taong yon ang istorya ng kanilang grupo na siya namang nakikitaan niya ng butas. Animoy, sa 100 salitang binitawan nito, dadalawa lamang doon ang totoo. Upang maiwasan ang anumang hindi inaasahang pangyayari, pinili na lamang niyang manahimik habang patuloy na pinagmamasdan ng paligid. Makalipas pa ang ilang minuto, bigla namang nabaling ang kanyang paningin sa bahay na tinutuluyan ng mga albularyo matapos niya roong makakita ng braso ng taong nakaipit sa itaas nito. Dahil sa kanyang mga nasilayan, agad naman siyang tumayo bitbit ang kanyang gulok. Habang binabagtas niya ang daan, lahat ng sinasabi sa kanya ng mga albularyo, hindi na niya pinakinggan. Paglapit niya sa pintong yon, doon bumungad sa kanya ang napakaraming dugong nagkalat sa loob na parabang meron doong karumal-dumal na nangyari. Pagbukas niya ng pinto, doon tumambad sa kanya ang 7 sakong nakabitay sa bubong ng bahay na naglalabas ng hindi katanggap-tanggap na amoy. May tumutulo rin doong dugo, indikasyon na maaaring pinagpira-pirasong bahagi ng katawan ng tao ang nasa loob nito. Matapos namang masilayan ni Ungay ang mga bagay na yan, hindi na siya nagdalawang isip na bunutin ang kanyang gulok. Pagharap niya sa kinaroroonan ng mga albularyo, doon na niya dahan-dahang napapansin ang panlilisik ng mga mata nito. Sa puntong yon, ngumisi lang naman si Ungay habang inilalahad sa mga matatandang nakapaligid sa kanya na labis siyang natutuwa buhat sa mga bagay na kanyang natuklasan. Subalit, nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, napaangil lang naman ng mga nilalang na yon habang sumasagot sa kanya ang isa sa mga ito ng, "At sa tingin mo ba, hahayaan ka pa naming makalis ngayon dito ng buhay? Ilang beses ka na naming pinalaan, pero wala ka pa rin kadala-dala. Dapat lang sa'yo, Ungay, na ilibing na sa lupa." Nang marinig naman niya ang sinabi ng matandang yon, hindi na siya nagdalawang isip na ikumpas sa ere ang kanyang gulok. Pagkagawa niya nito, bigla namang napaatras ang mga albularyo matapos nitong masipat ang pagbagsak ng isa nilang kasama. Dahil sa pangyayaring yon, naging palaisipan naman yun sa kanila, lalo pat kitang-kita nila na hindi yun tinamaan ng kanyang sandata. Pagkababa ni Ungay ng kanyang gulok, dahan-dahan naman niyang nilapitan ang nag-aagaw na buhay na albularyo para kutsain at insultuhin ito. Matapos niya yung gawin, paulit-ulit niya pa yung dinuraan, pagpapakita na hindi siya nasisindak sa mga natitira nitong kasama. Dahil sa ginawa niyang yon, mas lalo itong nagdulot ng matinding galit sa hanay ng mga albularyo. Ang iilan sa mga ito, hindi na nakapagpigil kung kaya't nag-aangil naman yung sumugod patungo sa kanyang kinaroroonan. Nang masipat naman yon ni Ungay, agad naman niyang hinawakan ng suot-suot niyang medalyon na siyang naging sanhi upang madali niyang mailagan ang pag-atake nito. Pagdating niya sa gilid na parte ng bahay, doon na niya sinubukang tagain ang nilalang na yon, subalit nagagawa naman itong mailagan ang lahat ng kanyang pag-atake. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pagbubuno, napansin na rin niyang nagbabalak ng tumulong ang iilan sa mga kasama nito. Pagsilay ni Ungay na handa na siyang patayin ng mga nilalang na yon, napilitan na siyang gumawa ng daan sa dingding ng bahay na kanyang napasukan. Paglabas niya sa likurang bahagi nito, agad naman siyang kumaripas ng takbo papalayo sa kadahilan ng ramdam na ramdam niya. Hindi lang masamang presensya ang tinatangan ng mga nilalang na yon. Nasisiguro noon ni Ungay na bukod sa tinatangan nitong lihim na karunungan ng kaliwa, nagtataglay din yun ng dugo ng mga gabunan.
Sa isip-isip niya, kung pinalagan niya ang mga ito, may posibilidad na mahirapan siya at higit sa lahat, maaari niya pa yung ikamatay. Sa pagpapatuloy ng pagbagtas niya ng daan, iniiwasan naman niyang tumingin sa kanyang likod buhat sa mga nilalang na kanyang nararamdaman. Maya-maya pa, pagsilay niya sa kanilang tahanan, agad naman niyang tinawag ang kanyang asawa habang patuloy siya roong humihingi ng tulong. Mabuti na lang, pagbukas niya ng pinto ng bakuran nila, sakto din ang pagbukas nito ng entradang pinto ng bahay nila. Pagsipat naman ito sa kanyang kinaroroonan, agad naman yung nagbigkas ng mga buhay na kataga habang mabilis siya nitong nilalapitan. Pagkahawak nito sa kanyang kamay, bigla naman yung nagsaboy ng abo sa paligid na siyang naging sanhi upang tumigil ang mga nagwawalang gabunan sa labas ng kanilang tahanan. Imbis na magpumilit pa yung pumasok para yung mga maamong tupa na sumusunod sa nais mangyari ng pastol nila. Sa pagbalik ng mga orihinal na anyo ng mga nilalang na yon, makailang ulit nitong dinuro si Ungay pagpapakita ng kanilang mga banta. Matapos nun, paisa-isa na rin yung nagsialisan buhat sa wala naman silang kakayahan na pangibabawan ang lakas ng isang dibino. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, agad naman silang pumasok sa loob para mag-usap. Nang mailahad na ni Ungay ang lahat-lahat, maging ang kanyang asawa, hindi makapaniwala sa mga bagay na sinabi niya. Halos paulit-ulit pa nga siya nitong tinanong ukol sa bagay na yon, masiguro lamang na hindi ito nagkakamali sa mga katagang kanyang naririnig. Matapos naman yung marinig ng kanyang asawa, nagdesisyon na yung tumulong sa kanya. Aminado rin naman kasi ito, hindi nito naramdaman ang tungkol sa ginawang yon ng mga nilalang. Ni hindi nga nito alam na gabunan pala ang mga albularyong naroon sa baryo buhat sa kawalan nito ng presensyang tinataglay. Labis din yung ipinagtaka ng kanyang asawa, lalo pat yon ang unang beses na nangyari ang ganoong bagay sa kanila. Sa paglipas ng mga araw, wala silang ibang ginawa kundi ang makiramdam sa buong paligid. Naisin man nila noong tumungo sa baryo para kumprontahin ang mga nilalang na yon, hindi yun maaari dahil kasalukuyan pang ginagawa ng kanyang asawa ang pangontra laban sa mga ito. Inaasahan nilang matatapos yun pagkaraan pa ng 3 araw kung saan sa loob ng mga araw na yon, tanging pagdepensa sa kanilang lugar ang kinakailangan niyang gawin. Ngunit lingid sa kaalaman ni Ungay na dahil sa paghahanda ng kanyang asawa, magsisilbi naman yung pagkakataon sa mga kalaban nila para muling sumugod. Sa pagsapit ng gabi ng pangalawang araw, habang siya ay nagmamasid sa paligid, doon niya nasilayan ang mga nilalang na unti-unting dumadapo sa mga puno, di kalayuan sa kanilang tahanan. Nang maramdaman naman ito ng kanyang asawa, agad naman yung tumitig sa kanya na para bang meron itong nais ilahad. Dahil dito, wala naman siyang nagawa kundi lumabas ng kanilang tahanan, bitbit ang kanyang armas. Sa puntong yon, alam ni Ungay na wala yung magagawa para tulungan siya. Bagaman nakakaramdam siya ng takot para sa kanyang sariling kaligtasan, pinilit niya yung ipagsawalang bahala alang-alang sa kanyang mag-iina. Makalipas lamang ang ilang minuto, inabisuhan niya yung isara ang pinto pagkalabas niya. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, dali-dali naman yung lumapit habang pabulong na nagwiwika sa kanya ng, "Huwag kang mag-alala, gagawin ko ang lahat ng makakaya ko. Mapabilis lamang ang ritual na ito. Mag-iingat ka, Ungay. Huwag kang magpapadalos-dalos, mga gabunan niyang kaharap mo." Nang marinig naman ni Ungay ang sinabi ng kanyang asawa, napatangulang naman siya habang nananatiling walang imik.
Pagkalabas niya ng kanilang bahay, mahinahon naman siya roong ngumiti habang sumasagot doon ng, "Huwag kang mag-alala. Walang mangyayaring masama sa akin. Para ano pa ang titulo ko bilang antingero kung madali lang naman akong magagapi ng mga kalaban?" Pagkabanggit ni Ungay sa mga katagang yon, buong tapang naman siyang naglakad papalabas ng kanilang bahay. Sa pagdating niya sa hangganan ng kanilang bakod, kitang-kita niya kung papaano umangil ang mga gabunan sa labas ng bahay nila. Sa puntong yon, minabuti na niyang itaas ang bakod at puder sa kanyang katawan habang patuloy ding humihingi ng tulong sa mga mutya niyang tinatangan. Inilabas na rin niya ang kanyang gulok, pagpapakita ng kanyang kahandaan. Pagkaapak niya noon sa labas ng kanilang bakuran, agad naman siyang sinugod ng 2 nilalang. Hindi siya nito noon tinantanan hanggang sa dumating ang puntong nagawa na niyang mahiwa ang isa sa mga ito. Pag-iwas ng isang gabunan sa kanyang pag-atake, agad naman yung umatras papalayo habang pilit na hinihila ang kasama nitong halos mahati na. Dahil sa kanyang ginawa, pansamantala munang naantala ang kanilang paglalaban buhat sa ipinakita niyang kakayahan. Matapos ang mga pangyayari, buong tapang naman siyang naglakad papalapit sa mga ito habang patuloy siyang nag-uusal. Nang masipat naman yon ang kanyang kalaban, paisa-isa naman yung lumapag sa lupa at kasabay nito ay ang pagkontra nito sa kanyang usal sa pamamagitan ng pagsambit nito pabaliktad. Makalipas pa ang ilang minuto, doon bumungad sa kanya ang 5 gabunan na dahan-dahang nagpapalit anyo. Nang mag-anyong hayop na ang mga ito, buong puwersa naman yun sa kanyang sumugod kung kaya't napilitan siyang bumalik sa bakod ng kanilang tahanan. Habang patuloy niyang iniilaga ng pag-atake ng mga nilalang, panay naman ang kanyang pagramdam sa presensya ng kanyang asawa sa pagbabakasakaling tapos na ang ginawa nitong ritual. Kahit nahihirapan na siya noong mga oras na yon, pilit pa rin siyang nanatili sa kanyang hanay para mapigilan ang mga ito. Naniniwala si Ungay na kapag nakapasok yon sa kanilang bakuran, paniguradong magtatangka yung pumasok sa kanilang bahay para tapusin ang kanyang asawa. Sa pagpapatuloy ng pangyayaring yan, halos mamanhid ang kanyang katawan dahil sa dami ng saksak na kanyang natamo. Sinubukan niya pa noong bumawi pero masyado yung maliliksi, kaya lahat ng kanyang ginagawang pag-atake bigong tumama sa katawan ng mga ito. Dahil sa pangyayaring yon, wala nang nagawa si Ungay kundi patuloy na bigyan ng panahon ng kanyang asawa na makapaghanda. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang bigla niyang mapansin ang unti-unting pag-atras ng mga nilalang mula sa kanyang kinaroroonan. Pagsilay niya sa labas ng kanilang bahay, doon bumungad ang kanyang asawang nakaluhod at nagbibigay pugay sa kanilang Panginoon. Sa isang iglap, unti-unting lumitaw sa likurang bahagi nito ang isang nagliliwanag na nilalang na merong daladalang espada. Pagmulat ng mga mata ng asawa niya, bigla namang sumugod ang nilalang na yon at kasabay nito ang walang habas nitong pakikipaglaban sa mga gabunan. Pagsilay naman ng mga gabunang albularyo sa nilalang, sinubukan pa nila yung labanan, subalit wala rin silang nagawa dahil sa nasa espiritual yung kalagayan. Pagtama ng nagliliwanag nitong espada sa kanilang mga katawan, paisa-isa silang bumagsak sa lupa habang mabilis na naaagnas. Matapos yung lipulin ng tinawag ng kanyang asawa, bigla namang tumungo ang nilalang na yun sa baryo nila na parabang merong pa yun doong pakay. Inabot yun doon ng ilang minuto bago yun tuluyang makabalik sa kanilang kinaroroonan. Paglapag ng nilalang na yun sa lupa, agad naman yung naglaho na siyang naging sanhi
upang mawala ng malay ang kanyang asawa. Dahil dito, dali-dali naman niya yung kinalong para ipasok sa loob ng bahay nila. Kinaumagahan, nabalitaan na lamang niya 5 sa mga pamilyang naninirahan sa baryo ang misteryosong binawian ng buhay. Lahat ito, nadatnang patay na sa kanilang tahanan, nakadilat ang mga mata at nakabuka ang kanilang mga bibig. Ayon sa asawa niya, na yon ang patagong pakay ng mga albularyo sa kanilang lugar. Kagaya ng pagkubli ng mga ito sa kanilang totoong anyo, ganun din ang kanilang ginawa sa mga pamilyang kanilang biniktima. Maaaring ang totoong rason ng mga ito kung bakit yung dumayo sa kanilang baryo ay para magpakalat ng kanilang uri. Inilahad din ng kanyang asawa, mapanganib ang kakayahan ng mga nilalang na yan dahil sa abilidad nitong ikubli sa kahit na sino ang kanilang ginagawang pangyayanggaw. Kung nagkataon ding hindi nila yun napigilan, may posibilidad na mayanggaw nito ang kabuuan ng kanilang baryo nang hindi nila nalalaman. Magmula noong nangyari ang insidente, mas lalo silang naging mahigpit. Ipinagpatuloy din nila ang pagtuklas ng mga lihim na aral para makontra ang ganoong abilidad. Sa paglaki ng kanilang anak, kahit papaano, wala namang bumalik na ganong mga nilalang sa kanilang baryo. Pero alam niyo ba, kahit ilang taon man ang lumipas noon sa pamilya nila Ungay, hinding-hindi pa rin nila makakalimutan ang tungkol sa gabunang albularyo na tinalo ng kanyang asawa na isang babaeng dibino. Okay, opinyon ko sa kwento. Grabe ang lakas ng asawa ni Ungay. 'Di ba? Sayang lang, no? Kung meron tayong backstory nito na kung paano sila nagkakilala, paano nalaman ni Ungay na dibino yung asawa niya, ang ganda sana eh. Pero alam niyo yon na nagdasal yung asawa ni Ungay, humiling siya sa kinikilala nating Panginoon. Tapos biglang may bumaba. Alam niyo, duda ko anghel yun eh. Hindi ko lang alam kung sinong anghel kasi wala namang binanggit. Ultimo si Ungay tsaka yung asawa niya siguro. Hindi na pinag-usapan yun. Pero sobrang lakas kasi 5 gabunang magkakaanib. Ang tindi nun. Yun nga lang, medyo nanghihinayang ako kasi nga wala siyang backstory. Pero malay natin, di ba? Kung sino man yung sender neto ni Ungay, kung sakali lang na meron tayong backstory dito, padala mo na yan para naman maliwanagan kami kung paano kayo nagkakilala, tapos paano siya naging dibino, sino yung mga magulang niya. Sobra akong nagkakaroon ng interest dun sa babae. Sana lang, no? Sana lang. Pero kayo, kung may opinion kayo sa napakagandang kwento na to, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.